Good morning everyone! For now, magluluto tayo ng inihaw na pusit na may palaman na kamatis, kinchay, and sibuyas. And ito yung ating pusit. Yan. Then yung ating asin at saka paminta for seasoning. And mag-i-invento ako. Gusto ko siyang lagyan ng butter. Yan. Kahit konti lang. Tignan natin kung ano yung magiging lasa niyan. So tara mga lalabs, samahan nyo ako. Iwain na natin ang ating mga sibuyas at saka kamatis. Let's do this. Natuwa yung asawa ko mga lalabs. Malengke siya. Nakita siya ng malaking pusit. Sabi niya, binili ko. Parang may pang vlog ka. Diyos ko. Nakakawa naman yung asawa ko. Sabi ko, magkano yan? Isang piraso lang. Malaki nga naman siya. Ito siya. Wait lang. Huwain lang natin ng pa-cubes yung ating kamatis at saka sibuyas ha mga lalabs. Kaya ko siya nilalagyan ng kinchay para mabango. And then yung butter, naisip ko lang, masarap naman siya. Sana lang malusaw na no. Tagal ko na kasi hindi nakapag-upload ng video mga lalabs. Sensya na ha, sobrang busy ko talaga Pero eto na, sisikapin ko na kahit sa loob ng 1 linggo man lang makapag-upload ako ng 2 beses. Sa abot ng aking makakaya. Salamat nga pala sa inyong mga lalabs ha. At nandiyan pa rin kayo. Lagi kayong mga nakasuporta sa mga gamers. Shout out sa inyong lahat dyan. Di ko na po kayo maisa-isa. Pero salamat talaga ng marami. Sa aking mentor, si Tita Christina Apala, Balulong Official. Guys, lablabin nyo na sila. Hindi kayo magsisisi. Sa aking mga ka-team legit lovers dyan, JL Ohor, Alea Nenecano, Z Gregorio, Sarah Dungon, Melbs TV, Ice Jazz, mega love shoutout sa iyo, Apple Girl 14, Maribeth Olaes, Mamang Dolor, shoutout sa inyong lahat. Hindi ko na talaga kayo maisa-isa. Sir Arius 66 TV, thank you so much. At lagi kang nakasuporta din sa akin. If ever na may LS ako, thank you very much, sir, sa pabidji-bidji niyo po. Ay ano to, magluluto lang, di ba? Ubusin ko kaya yung kamatis ko. Kung madami na, may sibuyas pa ako. Tira ko na nga lang yung isang kamatis. Inihaw na pusit na may palaman na sibuyas, kamatis at saka kinchay. Pampabango ang kinchay. Ang balaglag ko. Maalog guys, sorry. Maalog na. Saan parang madilim? Ayun, lumiwanag din. Dinig mo pa ba ako? Lakasan ko na lang boses ko ha. Parang sobrang liwanag naman ata. Sibuyas pakibs lang din.
Binawasan ko yung kamatis sa mga lalabs kasi mukhang tingin ko ang dami niya na talaga. Kumusta ang weekend niyo mga lalabs? Ako nagbabawi talaga ako ng tulog. Kitang hali, grabe. Kaya yung iba, minsan di na ako nakakasupport sa kanila, sorry talaga. Pero paggising naman ako guys, kahit this oras ng gabi. As long as kaya ko, diba? Ganun lang, kasi dito sa YT World. YT World talaga. Tulad ko mga tulad ko, na small YouTuber, suportahan is real. Jella Esquibel pala, may galab shoutout sa'yo, sister, thank you so much. Jean Whitey, hi Sisi, may galab shoutout sa'yo. Kiki Rashid, Janice Cabarobias, Jadina Palaban, Tasha's Mix Vlogs, Luto ni Nanay, salamat na marami sa inyo. Miel Vlogs, Maribet Olaes, may galab shoutout sa inyo lahat. Ito na, mag-uumpisa na yung mata ko guys. Nagluluhan na siya pag naghihiwa ako ng sibuyas, promise. Hindi ko alam kung bakit. Sana lang umabot ko, no? Ang ganda ba ng pusit guys? Ang laki niya. Sabi ng asawa ko nung binili niya yan. Buhay pa. Hindi ko na naluto agad kasi lilinisin ko pa. Ito yung pinamalengke niya. Diba? Sabi ko lagay na lang muna sa freezer. Buti na lang meron akong freezer. Nakakapag-stock kami ng ito yung kinchay guys ha. Yan, iwain din natin ang pino. Isang linggo yung pinapamalengke ng asawa ko. So wala na akong ano kundi magluto na lang. Pero wag ka minsan, di pa rin ako nakakapagluto ng lunch. Minsan ha, lalo na pag kayo matigas pa. Galing sa freezer. Minsan nauuwi na lang kami pananghalian kasi hindi ako nag-aalmusal. Yung mga anak ko naman, lalo ngayon online lang sila. Lahat naman ata siguro online class. Tawag na ito. Binibili na lang sila ng almusal ng asawa ko. Then lagyan na natin ng asin. Tsaka betchin, paminta. Huwag na tayo mag-betchin mga lalabs. Ubus ko na nga itong paminta na to. Nasugat ako. Try natin lagay nyo tong butter. Sana lang. Ipisang na lang. Uy! Ang ingay nyo in fairness. Pwede naman pala. Ready na siguro. Subok lang to naman mga lalabs. Kasi kung nilamas talaga. Kung diba para mag-blend yung asin. Mag-blend. Kunti lang nilagay kong butter mga lalabs ha. Then, ilagay na natin siya sa ating pusit. O, diba? Ang laki niya, oh. Hindi ko alam kung may 1 kilo to o wala naman siguro. Uy, langa. Bang. Ka namang makisalod siya. Uy, lala. Push it. Maramatin ko siya dun sa ilalim. Para pati ilalim may kalaman. Diba? Ang gagawin ko dyan is yan. Barbecue stick ang katapat dyan. Wait lang mga lalabs ha. Yan. Barbecue stick lang. Pwede na yan.
Gusto ko kasi itong galamay niya is maiihaw din. So, hindi ko siya ipinasok sa loob. Ay, what happened, my dear? Yan, pwede na yan. Yan na. Parang ang laki ng ano ko, ano, stick ko. Patulang ko kaya. So lang baka na. Kasi mamaya, okay na siguro yan. Para habang binabalik-baliktad natin siya. Hindi, kasi may posibilidad na masusunog pa yan. Kaya okay na siguro yung ganyang kahaba. Parang gusto ko siyang ilok ng paganyan. Kawawang pusit eh. Parang nilito. O, diba? Dapat pala ganyan na lang. We'll see. Parang mas maganda siya nga naman. Ano pagpaganyan? Dublihan natin. Mga lalabs. Kasi yung pag ganun, no? Wow! Meron ako na ba natutunang technique, ha? Mga lalabs. Oh, much better pala siya pag nakaganyan kaysa yung nakatusok na ganun. Diba? Oh, ha? Ready to ihaw na si Pusit. Yan. Pananghalian namin yan, mga lalabs. Saglit lang, ha? Anuhin ko muna yung uling. So, iihaw na natin siya. Grilling time, mga lalabs. Laki, oh. Hupya man yung popcorn. Pero, Diyos ko. Lumawit siya, lumawit. Tumagal ka. Mamamatay itong apoy ko. Kaya yan. Ganda ng pamaypay ko, mga lalabs. Original. Abani kong gutay-gutay. Sangka pa. Kailangan natin siyang paypayan. Kasi pag hindi, yung katas niya, mamamatay ang aking uling. Makatas kasi yung pusit, mga lalabs, pag na iniihaw mo. Kaya, paypay. Hindi katulad nung liempo, pag iniihaw mo, nagliliyak pa kasi yung langis niya. Oras kaya ako mayayari nito. Kita pa ba ako? Ganyan na lang ako. Para makita mo yung iniihaw ko. Sorry, Pusit. Balik na rin natin, mga lalabs. Hoy, sumasayaw yung aking ihawan. O, diba? Mas maganda yung
Hindi natanggal yung asawa ko. Nahihirapan siguro siya tanggalin. Siya na kasi naglinis niyan. Diba? Bait ng asawa ko. Siya na namalengke. Siya pa naglinis. How lucky I am. To have a husband like you, my dear sweetheart. Love you. Sana lang no, hindi siya matuna. Grabe init talaga. Uy. Oh my gulay, kumapit siya. Ano pa sunod na? Ang bango niya. Promise. Punta na yung loob ng pusit. So, this is it mga lalabs. Luto na ang aking inihaw na pusit. And, na-try natin. Wow, ang lambot. Hindi ako binigo. Makakakain na rin mga lalabs sa wakas. Ang lambot niya. Crunchy lang yung gilid. Napusta. Tikman na natin itong mga lalabs. Yung aking sausawan, toyo at kalamansi na may sili. Let's do and try this. Ang bango niya dahil sa butter. Sarap. Hindi siya matigas. In fairness ha, ang sarap niya. Niyuyukot na lang ako para makita niyo ako. The best.
So that's it for today's video guys. Hope na nagustuhan nyo. Comment down below po kung meron pa kayong gustong ipagawa sa akin. Wow, talaga lang naman. Ang ating inihaw na pusit. Yan. Sarap niya mga lalabs, promise. And thank you for watching. At saka doon sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na kayo. Don't forget the notification bell and comment down below po. And subscribe. Thank you so much. Like and subscribe mga lalabs. Bye-bye!